Hi everyone, this is Jessica and welcome back to my channel. Yay! So for today's mga ka-sprinkles, meron akong i-share sa inyo on my last video on my vlog. Kasi yung last video ko, nangunguha kami ng cortina kasi lalabahan and then kanang papalitan lahat ititurno ko. So ngayon everyone, I'm so sad kasi kahapon may trabaho kami ng harvest kami for only one day. Pag uwi ko sa bahay, tinaura na pala ni Mother Earth. Pero the good news is iya pong gihimo ang plano nga i-green tanan ang cortina sa taas ug sa kusina. Pakita na ko sa inyo ang mga ka-sprinkles. Ano siya diri guys, ang sa taas green na gid siya, gimubo lang namo kay para makasulod-sulod pud gamay ang hangin nya diri pod naapod ta diri naapod ang nakalahi lang karon nga pagtaod kay si mama wala na nagbutang diri sa sulod kundi sa gawas niya gi pasulod nga diri nga side say pakita po na ako nimang sa gawas po ni siyang sa gawas getter no niya green niya diri na pod sa kilid ang na stylistic. And then, ganun din sa kusina namin. So, ayun. So, na-turn na siya, guys. Ang nakakasad lang, guys, kasi sana, i-vlog ko sana siya kung paano ko siya ibabalik at ako ang magde-decor. So, nakakasad pero bawas pagod na rin. Kasi ginawa na ni Mother Earth. And so, for today's video guys, aside from that, meron kaming kapitbahay na nagbigay ng ginataang bulanghoy. And this is where and this is my gagawin ko na lang siyang ito na lang yun ang gagawin kong pamahaw or agahan. Kasi, masarap din siya, full of nutrients. Bulanghoy, ginataang bulanghoy. Again, shout out to our kapitbahay kasi binigyan niya tayo ng ginataang bulanghoy. So, ito na yun ang gagawin kong agahan. So, let's taste it. So, nang hinaw ko guys, limpyo na akong kamot. Okay. Lamig guys. So bang ano lang niya kainin guys, yung ang bawat kagat mo kailangan ininom ng tubig kasi parang mabebalaukan ka pero napakasarap. Ginataang bulanghoy. Na-save yung agahan natin guys. Thank you to my neighbors, especially to Auntie Anjay. Ito yung gata niya guys, oh, ito yun. Puti-puti ito. Maasan is Papa, Ma? Ma? Ma?
Ha? Papa ba? Masarap sana kung marami siyang gata. Yung may sabaw. Ang rin nakakabusog. Mukhaan pa gani, ma? Ma? Mukhaan pa gani? Hindi na kagamay. Hi! Ano specific, ito ay tinatawag na balanghoy, pero kung i-generalize mo ay, dapat ba, kabila ito sa mga kamuting kahoy, isa talaga to sa mga kinakain namin when I was a kid. When I was 4 and 5, because the life it's not easy and it's poor and it's sad. So I see a silver lining. Sige, sir, dia. Huh? Sige, sir, dia. Ambag. Kaon mo, testingin mo. Ha? So ang kapaitan na among naagian, so dili na ko baguhan ani mo kaon kay mao ni ang usahay namo makasalbar kung wala ni bugas. No. Usay mamalit mo sa mong silingan, usahay. Og way kwarta nya. Way kwarta nya. Wa jud bugas gamitag technique na makakuha gyud para makakaon. So pasalamat sa mga kamuting kahon ko na ayud no kay mga kasalbar sa ugan ng ko na. Ano type ka? Ha. So hinatag din ni Ate Inday no. Salamat Ate Inday kay tagaan ko nimo ani nakakaon na pug ani. Wa na pud. Mga dugay-dugay na pug ko kakaon niya. Nakakaon na pug bag okay imo kung gitagaan. Salamat kay. Kaya ma. Mana ka ma? Og laba? Yeah. Ano ka magluto? Dami kay si Ate Inday magluto ginata ang balanghoy guys. Dami ka. Koy, busy. Gracias sa Diyos. Gracias sa Diyos. So ayun na guys, medyo busog na ako and then ititira ko na lang itong natira para sa aking dalawang kapatid. So salbar na ang pamahaw, vitamins pa yung kayo kay. No, it's organic, walang halong chemical. So ayun lang for today's video guys, and I hope you enjoy and don't forget to like, share, and subscribe. Bye bye mga ka-sprinkles! Bye bye!